sama pang dalawa. Bisaya, Tagalog, galing pa ng Maynila, Costa. Yung buhok mo parang turta. Sinama ko nga si Kentoy. Dapat kayo muramok ito'y. Patingin ang iyong sabi ka gamaktoy. Kailangan mo kani, grabe mo sutoy. Usap ng bouncer, huwag kayo nagupot. Pag-loan na. Time. Palpakay. Ay, agad! Sige, mabalat na ako! Ako daw yung maliit ng ute! Alakanin mo lang! Taga Maynila ako, marami ko malalandi. Pre, baka gusto mo bigyan pa kita. Sinasabi mo, mga taga Maynila, Maynila. Alalahanin mo, dumayo ako dito para sa pakikisama. Hindi para magyabang sa inyo, kundi para kilalanin yung isa sa inyo. Ako, taga Maynila. Ako'y taga Maynila. Dumayo ng Cebu para kilalanin kayo. Huwag mo ako yayabangan ng katawan mo. Marami yan dun sa amin. Alalahanin mo, yung utin mo. Alalahanin mo, pre. Hawakan mo. Ilan na ba natira mo? O, hawakan mo. Hawakan mo. Wala pa yan sa kalahati ng akin! Arlie. Ano yun? Sabihin, time. Ano ba itong benta mo ito? Walang rehearsal? Sige, anak mo! Okay. Sa pangalawang beses! Arlie. Sa kabila, Arlie! Time! Titoy. Walang intro! Kakampi pala ko. Kasama mo si Intoy! Oh. Naong Itoy! Ano lagi mo? Yung kasama mo, Oh. ang puti-puti ng ngipin! Ako lang babana, ikaw si Skusta. Oh. Iskusta. Okay. Hindi na lang iskusta. Pero wag kang magaling. Dumating ka dito sa Cebu, akala mo ikaw lang ba si Iskusta nga replika. Bars! Ay, Okay, game! Game! Mag-ingay! Kentoy, mamaya ka na pagtapos ko. Lala. Mas nagkakulabo na rin kami ni Kuya. Bago na naman sound trip ng mga haters kung tululuga pag narinig nila to, maglalabas na naman sila sa kuta, malamang mang-aaway na naman tong mga lupong ng mga anak ng puta sis. Kastakli, di yan malupit ko, puro mga beat ko naman, di lang malupit ko. Ito, ikaw na! Puta, di ako marunong mag-Bisaya! Check! So kasama ko, hindi marunong Bisaya, kaya ako yung translator. Okay. Pre, tangin na mga kalaban natin, parang alien at predator. Alien at Predator? Papayag ka nun? Ako? Oo. Okay lang sa akin. Kasi mukha ang Predator! Ewan ko lang kung anong alam ng mga to. Okay. No? Gusto niya malaman kung sino mas guwapo? Huwag mahiya magtanong kung may right med ba? Andito ka sa Cebu! Baka! Okay. Last banat. Last. Sa kanan! Yeah. Stop. No. Oy! Pintoy! Makauban manlain! Ayaw pagpinamay! Basin imong dagway, murag sa excuse takli, nakadakit na kagbabay, don't me! Tungod sa imong tato, nakoy tato! Tungod sa imong alas, nga pilalit sa kulon!
Kung saan na pilay presyo, ana? Tungod sa imong buhok, nga wa kabayad, ni ko pariban. Nakulot, nautraw, nasulog. Ipalit pa kag eyeglass. O, di ba? Wa ka kasabot, karon magpaghutbot. Kung samahan mo, hamag ang talang pants na ko, para kita dili magkalimuot. Mga ibaw, akong kuyog. Uyab niya si Limbo. Ayaw na lang pagbalungot mo. Pagtuyo kay Waka ka to, ikaw taga Surigao, ayaw na daw. Kita dili nagliho-liho, time, patay. Si Simbot. Ito ba si Jason, Nick? Starstruck ako, Gel! Ang lakas ng dating mo! Baktol na yan! Di na yan anghit! Nangangagat ba yan? Totoo nga ba? Nakaganyan! Isa kang impacto ayon sa kwento. Okay. Yung ina mo raw, tapos? tinambangan at pinilahan daw ng... Ano? Kambing kalabaw. Ano ba? Time! Oh, petay. So karon ako na sa imo boss. Wow! Inaway ko nila. Okay, bahala Murad ka. ako itoy. Ayaw, go! Bisa ta manginaway ay. Oh, kaya Ako lang nagmabutoy. Oy! Butoy! Butoy sitlog. Sa karon, iyang gisaway ang collaboration sa Oh, Bisaya ug Tagalog. Oh, kana Mas man. nakalimot mo parehas sa tanang itlog. Oh, teka pa, mi. Para sabihin ko sa'yo, Okay, so, audience natin babasihan. Okay, pag sinabi ko sa kaliwa,